Kumusta sa lahat mga kaibigan? Sa video ngayon, ipapakita ko kung paano magdagdag ng application sa desktop sa Windows 11. Para dito, nandito ako sa aking desktop. I-click dito at pumunta sa desktop. Susunod, para magdagdag ng application dito, i-click ang Start button, i-click ang All Apps, at para gumawa ng shortcut, idagdag sa desktop, kailangan lang nating i-drag ito sa desktop. Kung sa ganitong paraan, hindi ito angkop sa inyo, kailangan ninyong pumunta sa File Explorer, maghanap ng application at gumawa ng shortcut para dito. Para dito, i-right-click ang application at i-click ang pin to start. O i-click lang ang copy at i-paste sa desktop. Iyan lang, kasama ninyo ako. Paalam sa lahat.